안녕하세요. 제 Eribun, Roqueteras Vlog, 입니다. Hello everyone, this is Roqueteras Vlog and welcome back again to my channel. Hello guys, for today's video, gagawa po ako ng dinuguan ng Bicol. At dahil po sa kapiestahan ng aming patron na si San Lorenzo Ruiz, Happy Fiesta po sa Barangay Terogo, Karamuan, Camarines Sur. Nadawa po pig-agi po kitaning pandemic, dagos man po graray ang pagselebrar kan iba po sa Indo, kan kapiestahan kan sa tuyang barangay. Lugod, maging maugma po kamo dyan gabos. Gusto ko po man sanang umuwi. Pero wala Kaya po naisip ko pong i-share ang isa sa laging present sa handaan tuwing kapiestahan, ang dinuguan. So, let's start.
A few moments later.